Kaya makaingnig oh. Abot na yung bunga. Mababa pala ako, hindi ko abot. Mababa pala ako. Yan, magandang araw mga karingnig. Nandito naman tayo sa panibagong vlog natin. Nakama kami, mamuha kaming gulay. Mamuha kami ng gulay ng may gulayan. Tara mga karingnig, samahan nyo kami. Yan, dito kami. Ang target namin puso ng saging. Baka wala namang puso ng saging, may langka. Kahit anong pwedeng gulayin. Maraming salamat nga pala mga karingnig sa mga patuloy na pagsuporta nyo sa aking mga video. Sa mga bagong subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Bali ano tayo ngayon, 2,500 subscriber na. At sa mga walang sawang sumusuporta sa akin, maraming salamat mga karingnig. Tara mga karingnig. Tara, kukunin namin langka. Nakakita na langka. Langka. Sino ba nandun? Ang may-ari, di namin kailangan kasi may-ari. Pagka kami ng langka. Pag naulis ka Nico ano? Ayun, mapa-adyo no? Kaya naka-adyo. Uy, saan yung langka? Ayun, papalag dyan. Hindi dyan. Langka ba yan? Langka. Diba? Yung dati fix mo kasi rin ano. Kaya makaingnig oh. Abot na yung bunga. Mababa pala ako, hindi ko abot. Mababa pala ako. Katatapos na ng bagyo. Katatapos na ng bagyong Julina. Mga kaniknik, kaya masarap ngayon magluto ng gulay. Langka, nakita namin langka. Dito ka lang. Dito lang. Dito sa probinsya mga kaniknik, pag may tinanim yung kapitbahay, meron ka makukuha ng gulay. Pag may tinanim yung may gulayan, may mukha tayong gulay. Wala naman. Pag may tanim ang kapitbahay, angin ang kapitbahay. Ito, bilig mo yan. Dito sa taas mo. Wala. Malaki. Ito. Mababalo sa banaron. Pagkatas ka. Ayun o. Abangan ko dito. Ayun na mga kayo, susungkitin na. Ayun na, katapit. Ayun o. Kita ba? Hindi. Ayun mga karing, mataas o. Medyo mataas. Aba! Yan. Jabot! Video ka. Jabot o. Kaya kakati na. Nagalit na mga kariknik. Kakati na lang. Di gaya na sungkit ay. Kaya aray, nakati yan dito. Katawan yun. Mas Makati nga yan ay. Kaya abot yung kanya yun. Legend ka lang ay. Pag nakuha mo na yan, mythic ka na. Ay, lampas pa nga. Mythic glory. Ito nga, nagamit ko din yung utak mo sa ko ah. Sa tangkay mo ano? Sa tangkay mo tutulak. Suntin. Yung kapas, naiwan. Nasa... Ayan mga kalignig. Ayan mga kalignig, dali na. Papatuloy daw. Meron ka po dito. At
tayo dyan, walang gapas. Ala. Kaya mo na. Kaya mo na yun. Ano ko kuya? Tara. May langka na. Yan. Matik doon. Ay, Wala akong pala. ayun pala, may taxi ti Ricky. Ha? Mabilis lang may yung kukain, tatanggalin na yung tinik, tapos hihilahin. Yan mga karengnek, may pangulima tayo. Tara. Ari yan. Nang nanakang rambutan. Oh. Dami rin pala nakuha ano. Maasim yan, maasim. Ha? Kaya na, hindi to klape ano. Ito ano matamis. Alin? Ito matamis. Pingin daw ako. Eh, magnanakaw ako ng rambutan no. Ganyan, pingin ako. Pati nga. Ayan, mga kanya, kakain tayo. Kakain tayo ng ninakaw na rambutan. Matamis pala to. Kaya lang, supsupin. Magi, bisa mati. Ingat po kayo sa mga kawatan ng rambutan. Kunin ko yung panungkit, dali. Kukain pa natin. Magi, may kukunin ako. Natin yung limuran doon. Nakakain yun. Hirapan ni ganito. Namatay, namatay. Madana kayo dyan. Ito lang ka, mga kinig. Papadaan ito lang ka. Madugo. Karning baboy ito sa amin, mga kaneknek. Baboy na puti ang dugo. Hi guys. Welcome to my vlog. Last na rambutan dun ko ay kinuha ko. Wala din rambutan doon ko lang ko. Judith doon. Langka. Langka. Wala namang itong makukuha. Doon lang meron. Gusto mo kinuha natin dali? Sa may sapa. Oo nga, sabi doon nga kayo lagi kukuha. Gandad. Ta. Ah, Tara, mga kaneknek. Maganda nga yun. Yan, mga kaneknek. Hihimayin ko ito ano, langka. Ang ulam na agad.